ikang likuran ko. Wow, galing mo sa'y! Impye ko bigla yang kinamyo. Yan ako. Palasa ikay banwa. Konsumisyon Liwas! kamu o sinta. Yan. Ing sinabi mo pa kako. Kapilan man eka magpayo. May niwala na kumang todo. Yaku! O pag-ini likwan mo ko. Okay, gani! Ako! Oh! Oh! Emo palo, pamuli mo, ingin ako makapangan. Bakit siya? Kumi patutulang gatera ka akan yan. Lumulubot kong patibay, di ka na mong pantunan ko. Yang katayang noren, susu. Kening kanta Kewa kini talagang para keka. Yan ako. Para ka mang magkonsensya Kinggewa mo kakonsenta. Yan. Tamatan me! Oh! Emo palo, pamuli mo, ingin ako makapangan. Kumi patutulang gatera ka apangan. Lumulubot kong patibay, ika na mong pantunan ko. Yang mengas niya, Loren, susu. Oh! Oh! Tira! Yes, sabi ang piyesta mo! Ba't kayo Tagalog? Saan kayo nagmamaraton? Saan? Dito lang? Balo may band leader na. Oh, Ising hindi. kita mata. Kalupa to yung uniforme, Wow. Wala Eh, naman. naintindihan yung kapampangan yan kasi may kilaya nga pon. Nino? Yan, yung Hindi. legit Wow. Apon niyo na? Pag sabihan may kaya salita nga pon, may kaintindi kayo, sabihan magkanta-kata. Kaya nga pon. Salita nga pon. Brad! Samasi! Oh. Intindihan namin. Nano sa masi? Samasi! Pasamasan kaya, balang masaya rin tao. Puta na idon ta. Samasan, samasi? Siyempre yapon Samasi! Kabambangan, samasan. O hindi, may kilaya na yung mga Koreano yan. May pa nga bilog na mata. Koreano yan? Sabihan may kaya salitang Korea. Darang kombo rin Oh. Samo la rin. Ay, Brad! Oh. Baragusi! Nanong barakusi? Baragusi, pabarog kula, banta masaya. Lumula Kamakaing magalolo, lundaging stage. Oh. O sige, liwas-liwas ka te ha. Katajuet O ingongo pala, pote ko may kaintindi. Nino? Ingongo, yan. Ngunguyan? O ngongo yung kanuhan ng direktor. Nga! Mga namin, alam mo? Alam mo yung ana namin? Oo. Alam mo yung ana namin? Oo. Kanain mo. Tugtog lang. Tugtog mo. Nang ina. O sige, liwas-liwas ha. Kaya mo? Anak, Kaya mo talaga. may kino naman ding mitata. Sige. Hera. Ay, tamo ako. O palakpakan na. Liwas-liwas ha. Yang ikang likuran ko. Wow, galing mo sa'y. Impye ko bigla yang kinamyo. Yan ako. Palasa ikay banwa. Konsumisyon Liwas-liwas. kamu o sinta. Yan. Ing sinabi mo pa kako. Kapilan man eka magpayo. May niwala na kumang todo. Yaku! O pag-ini likwan mo ko. Okay, gani? Ako. Oh. Oh. Emo palo, pamuli mo, Ah. ingin ako makapangan. Bakit siya? Kumi patutulang gatera ka akan yan. Lumulubot kong patibay, di ka na mong pantunan ko. Yang katayang noren, susu.
galing kanta. Gewa kini talagang para keka. Yan ako. Para ka mang makonsensya. Kinggewa mo kakonsenta. Yan. Tamasan me! Oh! Emo palu pauli mo. Ingen ako makapangan. Kumi patutunan katera kaapangan. Lumulugod kong masibayo. Ika na mong pantunan ko. Yang menas yes Loren susu. Alright! Ho! Ho! Tira! Yes, happy fiesta mo. Galing na ngongo? Ho! Woo! Emumano pauli mo, ingay ako makapangan. Kumi patutudan at era kaatangan. Lumulugod kong masibayo. Ika na mong pantunan ko. Gangatin ka pa. Kapang susumatuan. One more time! Emong palu pauli mo, ingay ako makapangan. Kumi patutunan katera kaatakman. Lumulugod kong masibayo. Ika na mong pantunan ko. Gangatin ka pang Susumatu. Yang Kawangis niya. Nino! Kegong kabayo. Galing na register. Nano na lagi? Anong pangalan ng banda niyo? Startic Band. Starlit, say Startic. Starlit? Oo. Starlit. Yan. Eko po mama ko, dakal ko po ayal benyen, dakal na rin dadalanin director mi. Ay, atong tapa pong magician. Yan, deta pa po nga air supply, ampoy Miss Chen. Yan. Wow. No po babalas kasi retang pustiso ko bayula pa. Mga nano. May kaitang kasipin min balay na pong binyelo ka na ako. Kasukat ko lang. Bisa ka pa niyan, taka naman kayo. Sige. Kapampangan version ha. Together again. Smaryosa pa Yan, siya. malakpak lang ang den tao nga rin. Sigurado ka? Sigurado ko. Bra! Together again, Kapampangan. Kaya mo, kaya? Inga po. Kaya mo, ha? Inga po, prote 19 yan. Brad! Samasi! Nga! Ama. Utang yan. Prote na. Sige! Together again! Palakpak pa! Yan, isa ba? Together again! Tira. Ikaw talasawa. Wow! Palagpagan tayo po, Isoy. Mandilo ko sana. Chumalote. Bayo ko Matutut? Magkerating kama. Sandali lang, Brad. Sandali. Haplo. Sagli na ang maplusa-plusaman man mo. O pepatok ng mega sayaro. Hindi rin na rin tao kayo, ni kapakapit na mo. Nakapakapin na. May bitin niya piniyak siyo. Bakit? Mga nanong ngayon may bitin na ano nga. Wala na siguro Jewel. Kasi regalo ay regalo ay tindihan yung kapampangan. Bakit nanulo? Hapon. Hapon! Hmm. O siyempre. O niyan together again on the spot. Translate may kanong hapon. Siraya tayo ni Chi. Wow. Siraya pala tayo. Wow. Hapon. Together again, hapon. Hmm. Brad, kaya mo hapon?
Hapon. Kaya mo yung hapon? Together again, hapon? Putaming. Kaya? Sige. Dahil ni tata. Sige. Hira. Hapon! Together again. Sige. Hold on! Irik, yapin po'y mumuna. Si Romel, yapin po'y kaluluwa. Iyan ko, yapin po'y katlura. Iri ko makakalbune. Sabi ko, together again. Hapon! Ano yung tinugtog nyo? Voltes 5. Don't say sorry. Oo. Just together again. Wow! English speaking ni Payson? Sige. Kaya nyo kaya? Together again. Apon! Music. Apon! Hapon. Honda Kawasaki Yamaha Suzuki Tumalote Rakal Ampong Rusi Toyota Mitsubishi Sandali! TMX Kapamo ni Malkanak, TMX samanwan mo? Ninano ka Eh, kamarine kayo ni Barangay Lord. Hindi ka dapat marinig, patok ng meka. So, hindi tao kay Timegaran, lay mo kay Paglokwan. Eran ako mong Pablo. Ang kay Lokwan ka niyan? Magananta ko Pablo ko. Pisabi ta, Apon. Oh. Oring kitampus lang motor. Muri yata ini. Bakit balo mo rat ang kinanta ko? Wow! O kasi purat ang kinanta ko, puro lang gawang hapon. Oh, mulala. Kung kayo rating 150,000. Alright, ba, hindi lang kayo kang engineer. Oh. Boss, engineer ako. Pagawagin ko kaya ako. Wow. Sabi rin, magaling kang engineer ako. Awa na. O sige ako, may tambali ako din ng mental floor ako. More? Ay, kakapinita na ako. Siyempre. Ay, hindi ng third floor ng balay mo na. Bakit ka no? Engineer kayo na, hindi na ako. Wow. Kung mga nanugin din ng third floor, ano? Nano? Alaya po mas second floor. Kailangan pala niya pa second floor. Ang natural, kubo yung balem. Butik kata. Yan ko naman, kakilala mong engineer. Oh. Wait, aliwaya naman, bala mo kulang yung panalig kaya nga pong ginong. Bakit? Kaya pagawa yung building, Oh. third floor, hanggang third floor. Ay ba? Una nga niya nga check na. Alam yan na mga yung pegawa, no? Nung gusto yun. Kang engineer? Wow, kakanyang-kanya na may yuya, may nabuyalanam. Yung engineer? Wow, may pakliing kaya nga may gamat, pinutot din. May puti yung buka Ngayon, marina yata ka rin kalupan ng engineer. Oh. Mintaya pa sa bahay babaw. Wow. Magpakamatay na isang malaw. Bulim siya din magpakat. Wow, umarina eh. Wow. Ito yan. O na nga niyang dumungo yung mga niyan. At yun yung higit tao kita lalam. Oh. Maglundag yan, teterak yan. Oh. Uto yung gamat. Tuwang gamat. Ito yan itong gama? Pero teterak yan pa maglundag yan. Wow. Ba, minisip yun, tinipayo. Wow. Boss, ano? Uto na ka duwang gamat nga, no? Katula mo, pateterak ka pa yan, no? Wow. Maglundag ka pa yan, no? Ika naman engineer nga, no? Ika naman nanang may kinis pa na stimbay, kaya mo ala ko, ano? Eh mo pamakpak. Siyempre, na yung gamat na nanong gamusan. Mamagpak mo pala rin sa lusa. Anak baka. Paano mo sa'yo? Tintuto na po yan na maswerte kayo eh, Boss Tyron na maging boss yun. Kailangan. kayong maganda kang kontraktor. Yan. Opo. Kailangan maganda kaya, maganda ka kayo naman. O kasi, kaya kung kaya kami, sabi kong kaya kayo, retang niyasawang kasipin kong bali. Inano lang. Ay, Diyos ko, magkulamig pa rin lang. Matatamad lang. Ay, Dodo, may papatelo. Bakit? Ano ka mong kamuhin babae? Bakit Diyos umimuya? ko, ano, yung munurugure ng anak ka, ano? Oh, Darami bro, teka magipamubra ano? wapi. Loko, gusto naman yung mamahalin yan, ano? Teka magipamalot pala yan, ano? Wapi. O siguro may konsensya yan. May ikipamalo yan. Ilalaki. No ka rin. Hindi, dila-dila.
Hindi lang may Wala, paman. hindi pamalot. O ngini. Ay, Diyos ko, pabulan niyang mamalot, boss. Ingaunos na neto niya ka ba na pali? O katamat na. O, lamaran yan talaga eh. Huwapin. Ah, ang asawa na, Diyos ko, magkananon nga ba, hindi mo itong pabulan na naman, neto niya ka ba ninyo kailangan ba? Huwapin. Loko, nung bisa ka, ni babay, ako nang magpamalot ka na. Wow. Di kang manigat na, di kang magluto, di kang manipiyara. May bisaya. Ay, may bisa, lamaran niya eh. O ngini. Ay, babae lang may pamalot. No ka rin. Kini mo naman. Hindi mo naman dilaan. Dila. Ha? Ay, Diyos ko, at ayang Domingo, boss, mamalot. Oh. May kaulos siyang pare, may tumagareta. Bakar ka. Puta ni dami pa nung nagkikatawa na. O natural. Jo, dakitan mo ko, ano, dinagin ko nagaling na. Aunos ko. Aunos ko may itong nanggareta, yan, ha? Oo. Dinagin eh. Ika na may itong nanggareta. Oo. May sweli na lagi. Siyempre. Ulit yung ba, nung may nanggareta. Magkakerala na. Mga keralo. O. Ayisip no, nagduda yung lalaki. Nasabi na. Ba, Jo, ana. Dua kang Domingo may malutot na nga may itong nanggaretang panera na. O. Ba, nagmayabang niya pa yung babae. Yung babae. Oh, loko nga, no? Oh. Unyayami nga pala, sa tingkat na palakatan eh. Sa bayan eh pala yung engineer. Ngay, Brad, eh, kung magtamad. Pero say, gusto nga kaging kung makanyang dakalatawo. Ating tutugtog makanyan. Agad ka na ako'y malelon. Ay, malito eh, ako mali ako akalinwan. Bakit? Kasi takasipin mo pala eh, manwala ka. Nano? Kasama din, hindi kaya kami. O kasama din. O, totere kasama din. Yung lima na rin kasipin ng pala, babae yung hindi ang asawa mo. Pati yung asawa mo. Ayun eh, matata ako si Bingay pala. Babae yung kamo eh. Tongini. Sirakata. Tongini. Kasama din, uli nga lang nung matula kayo, balo mingewa na. Nano? Inamilabas ka ng maleto. Wow. Ay, Diyos ko, mitpinitin siya. Nanong gawa no? O bisa na yung magbayo eh. Wow. O mitpinitin siya, balo mingewa na. Nano? Kaya papakuyo yung krus magkaninyo. Magbayo na yun Ay, talaga. alam matula kayo eh. O sumasama yung krus mo, balukto yung balara yung krus. Yan. Awa. Nareksumi. Pero paano mo soy? Kapag makapako na, magsali tayo. Nasa biyano? Ano yan? Babae. Makapakunin man niya dyan pang babae? O balarapin man yan, yung babae yun, yung babayero eh. Wow. Babae. Wala na. Area intindihan. Pwede mo pala man yan, babae. Unano? Inya palang bayo rin pa, kumasigit yan, magbulos yan. Bisayang takla. Pababa na yung kurus bayang takla. Babae. Unang yan yung intindihan. Alire? Diyos ko, may pusi. Hindi nga pataklayan. Ay, may nayuntong yan buti. Isip na rin manalbet. Ay, Diyos ko, ano? Magmilagro yung gino. Paano minyawa na? Nano? Paano minyawa na? Nano? Ginawa daw ng panyura pa eh. Diyos ko. Detang niya sa wera ba to? Sabi na. Diyos ko nga, no? Kabulok na pawas ng gino. Wala nang kaputol tao. Kayo kapag may papalakpak na ko, mamanda, masaya. Yan. Pero balo mo soy. Gusto man natin kung question mo kanyan. Abag ka nakakulaing kung po yapo ko eh. Paano? Nano? Magkailan pa yapo mo po eh? Soy, yapo ko 19 eh. 19? Ingkong ko 95 eh. Baka tuwara? Pero very sweet la pa, very romantic la pa. 1995? Very sweet ka ba? Wow. Minsan nga, kung birthday na nga po ko. Napon? May request siya kang ingkong ko. Ana nga po kang ingkong ko. Sweetheart. What? Birthday ko rugungin, ni o tempo ko dala Jollibee. 19 ba? Jollibee yan? Siguro ay pamiras ka rin. Nga nang yawa. Waling kalukuran ng ingkong ko, dela ni Jollibee. Jollibee yan talaga? Jollibee palang yan ni Soy, engineer. Ay, take na naman po palang yan eh. Bagi. At ina naman pala sopas. Sirakatan, Jollibee sopas? Animal, kanti ka, lana kang gipan. Alam ko mo'y babi ang pong manok. Pero yung sopas, ay, look mo. Kumumpormi na ka kontra ka pa. O ngini, in order na yung kung sopas. Sopas talaga? Dela na ning waiter, babasok makamangkok. O siyempre, kalutulo to. O kabang parimla na nga po ko. Lawi-lawi kayong kilog Jollibee. At inyong ikiketang metong asulok, metong babae, metong lalaki. May paano umala. O siguro may sawa no. Kalang-alang ikang manuma, buriming mate, mure. Yun ang Jollibee? O ngini, kabang parimla ng makanyan. Panay ana nga po kang ingkong ko. Sweetheart. Neng manakit
panuma. May kakapali kumabili ko katawan. Hindi ka kapali yan ba? Ano, kumagin na rin yan ba? Wapan sila na yung ingkong ko. Timpaneng makanyan. Bakit? Talagang matuwang mabulo. Bakit ka no? Makayano nga na nga kami kawas mabilog at kawa. Makasosola rin suso mo keso. Anak ko. Tuloy mo sa dami, Papa Tereso. Si Mapela Mengal pa daw ito. Nalagyan sila. Ay, karine ng ingkong ko. Siyempre, gagi ka marine kanite. Ay, matuwang mabulo. Lamay tanay, tanang lalon na rin tao. Siyempre. Linwan lang mo muna yung apo ko. Kaya pa maglakad ng apo ko, bigla yung misa ka. Misa ka pa naman. Tinulak mo ko. Ka tinulak. Ano yung mo? Makanano nga lang kami sakam. Ada kurak mo no naman din suso mo. Hindi na nga po mo. Paano siya? Bagay engineer, Boss Tyron, tutukoy nga man namin. Bakit? Tapos nga po ninyo nga nobentane, idol kayo po. Bakit? Kasi po, nobentane, diretsyo na pasuso. Amo pa mo. Ni makapanilipan ni apo ko. Sira! O bago mong diretso ya suso. Tatay ko ba lang ginatang ng tawag kay Rex, sabihan kay ilakad na yan. O takalingon niya. Bayitin kaya po mo siya itong barkun. Lalakad siya. Hindi pala diretsyo yung siya po mo kubaya. Ay, dala nga po mo. Mudik yata yung ganun malin. O sabihin lang, diretsyo kubaya. Pero soy, gandi natin kung kakakwentuhan gini, metong na yung palang ortelano. Awal talaga niya. Ortelano yun. Are kasi din lang ang construction din. Ma'am, problema yung kanukaretan tanaman ng Balasenas. Bakit? Metong lang hektarya. Tumamo nga lang, babalukto lang rin Balasenas, no? Soy, tumabalog ka na rin po ng Balsenas. At yung problema. Nanong problema? At yung ulad. May nga palila rin din, no? Silang ulan. Ayaw po rin dadareso-reso. Giner, magbalik ko. Oningkay. Nanong gawad na, no? Babalukto na rin Balasenas. Makaninigawan mo, Soy. Nano? Gustong karas kayong guli. Kanagi ko mga kasi ako may graduate ko ng agriculture. Agriculture? Wow! Buti mo tim ng guli rin gilagid mo. Sira ka tatam ng nindila. Kung yun eh. Halimbawa, Soy. Ganda ng Balasenas. Gusto may mo wala babalog to kay guli na sabihan. Patin lang ulan. Kailangan nagtalandalag, seda na lang. Unang nyo na po lang po kapilya yung karetang magiburi. Then wala po rin, siya yung malamo. Kung yun eh. Ang gawan mo, panayan mo yung manyang baga pa si Bayan ng Balasenas, engineer. Otang manyang baga na yun, usot na itang bunga. Tanam kang mani, kaya kalele ng pun. Mani? Otang kumabay ng Balasenas, sigurado yung diretsyo. Diretso yun. Pag irasa na itang mani. Ganyan ka ting mani, ganyan ka magbalok ko. Balik na naman! Merry Christmas! Happy New Year! Sana pasayada kayo po na po! Kaya nagawang po lakuan sana pasaya na kayo yan dit at mga talento. Yang may edad no ko rin po soy dos nung kailangan niyo pa po. Ito to na po nini nung mga kailangan ko pa pong makanyan baka ako na mo pundiling datang. Bakit? Kasi po ining ka na akong kayabi pupunta na po kay ngaluwambie. Ngaluwang yan! Sira ka ka! Iwali mga kaprod ka mo rin. Mag-abroad ko pero yung punta kay ngaluwang yan! Asirahin talaga ni mga intindi. Hindi kay nga bro, ang bombiya kay Pilipinas, siya pareho. No kamunta ka niyan. Awa, muta ko yung ngaluwang yan. Yung ngaluwang ka rin, Pero yung sabihan na... Ba, yakin ito. Siyempre, uling pala ko, mag-despedida ka. Yan ang kanong balay, boss Tyrone, kaya ka nga despedida. Sira yata yung boss. Bakit? Pero marinig ang boss Tyrone, ako mag-despedida ka. Uling din nga susopa na, ikapang Ulit pusito. mo rin siya ba? Kalawag ko, magalang ko pa. Agyan pa. Mga karinig ka. Diyos ko, Gcash mo ngayon, kabilis.
Oh. Sabihin niyo mag-tiger. Nini, bangka nita ka, makatipid na ka man, huling alaka pang pondo, palako ka pa. Wow. Yung despedida mo kanyan, butol pakwan ng pong kape. Amo ka ka? Lucia ka ka? Bakit? Despedida? Kape mo po. Wala ka pang pondo eh. Ikaw marinig ang boss tayo yan na mag-survive ka nita. Oh. Oh, sige, sige. Wow, sige. Yan. Bangka nita, balo na yung mama ko. Basta di ka kita kalibutan, painawa ka. Painawa? Oh. Bakit? Siyempre, mama ko. Di na kang complete rest. Sila ka ta, orin bisita mga Di kami ng bala rin boss tayo nun. Ang poreng kayong mako bro. Tayo bisita? Uy, lang ang bala rin. Salamat, salamat. Oh, niya ita di na kang bula kay Arong. Pamo. Antayo po. Taga magalang niya po yan. O niya pala kawanis niya. Oh, sundute. Oh, baka nito, di na kang bula kay Arong. Sila ka ta? Bakit? Mama ko, kutin na mo. Paano man kayo sakit laga na puno nga sino mo yung nakanong mila ko? Sabagay, wala ganap yung ko. Yan, ipotang mo ko na kakanyan. Oh. Ibos tayo, niya nakanong bala kita sa ken mo. Uy, loko makarin eh. Bakit? Sila ka ta? Talagang yan, sasaub yan talaga Kaya yan. magabrod ka. Wow, sopa na ka. Natape pakit no rin kotse na ka na, madwala kuli. Aram na akong kotse. Madwala kuli rin kotse na. Nanda ko na. Ito nga matuling, ito nga maputi. Ika na makatakot mo. Eh, nakamasela, naririgalo niya kay ko. Oh, sige, tanang mo puti. Oh, yan. Tanang mo kung maputi. Boss. Tyron. Oh, ano nga pa ito? O nano? Pati na niya pa kanong korte na. Soy, mama ko buha. Bani man ka, kusoy dos. Palakota mo, ningikit na ka rin idol, may nadal mo autograph. Madelay ka kay flight mo. Awa. Di na niya yung kortina. Di na niya kortina, pampanan niya. O tangkay ganyan, makota na. Maguta na? Siyempre, pupunta tayo ng airport. Wow. Kung yan, ika yung adwaning driver kanyang jet kotse. Bakit kay kotse niya? Kita kaming bulot, tukyan na ko. Balak O sa. taring hold up, hold up na ka. Balak sa katubi. Tukyan na nga mo. Oo. O bangan ka kanwe, kamay ni panang boss Tyron. Oo. Padi na ni pa sounds. Sila ka ta? Siyempre, magbiyay ka ba kang mainit? Ano kanya? O, balumitan timson yung kumari ko. bakit? Iyang kakanta na ka na ako eh. Unso kaluburan na ka? Aliwa, Saan ito? lumani ito. O saan o? Tanga timson na sinabi niya ka na ako, tanga. Nani ah? Hindi kita malilimot. Pamu! Magkapal ako, ukalukot na naman. O, siyempre, mama ko, kaya yung malumuting asawa mo, ni Malka. Lucia yata ini. Hindi kita man. Eh, nakakalingon. O, makota na kanyan. Dala na kapabisitas. Tatalan niyo ko eh. Siyempre, Madelay ko eh. papendisyon na kay nga amo. Anak ka, sana rin ko nga na biras kang payapa kayong punta lang mong bansa, aligtasan mo yung kanagalang sakuna. Hindi ka kasilakan Diyos sa katawa. Salamat po. Kay ba kanyan, kay ba na nga benedisyon, pisikinanan na kitang danom. Pisikan na ako to. Balang mga matereng buni kay kita. Kung ini, o yan, makota na. Munta ka ng airport, Ay, engineer. papunta tayo ng airport. Engineer, tukyan tayo po, kaya tatanggol. Tugila naman yung engineer. Sugi na rin, engineer. Wow. Kay ba, ang sa airport, ibili na ka kay talele. O, tubi. Paglipat nila yung anak mong bunga po. Masira ka ta? Bakit? Pala ko ako pag-ipa yun. Itang buso, makanya mo po, takalimuan na kay isura po tandatan ko. Oh, bagay. Wow. Siyempre, lipat milo. Ano kung banwa kami? Wow. Ay. Potang muli ko. Salida sa sapatos. Alim mo na ako. Yung asawa mo kanya soy, magkasak-kasak na yung gabon. Ut magkasat-kasay mo. Siyempre, mama ko, okay, malungkot. May panabilin. Alay po mo kang mag-anak ng asawa mo, ba't siya yan? Sige. Potang makuna ako sa ika ng bala kang kumari mo na eh. Akong bala kang kumaro ko, may pigagan na ka. Akong bala kaya, lingapang ka. Nanano ka niyan. Akong bala kang kumari ko, wala na kayo. Kakanyan ka. Ba, ni Malkanong makanya niyang grasyo. Lusay kaka. Kung hini ko na potang makuna ka kanyan, hini ko na ibigay kay itang malambak ko si Simpan. Dani ka. Siyempre, kusoy dos, 30 years katang miyabe. Wow. Di na nagang flat of appreciation. Laki. Dati. Uy, soy, malaki ka. Akong bala.
Siyempre, pegi punan kayan eh. Onin. Ing masanting pakarinsoy. Nano? Makasula ilagyo mo, ing kebaitan mo, nano nakasilagyo? Puri mo sabi ang sulat mo. Oo, patatakay ka rin. Awa. Nano nakasilagyo? Rico Dison. Oh, name, Rico Dison. Naning birthday mo? June Oh. 16. Oh, born June 16. Born June. Oh. Pamu ni Malka. Bakit? Upalo ko ni katugigan niya na. Nano yun? Died on. Ana na siya. Malambat na kami. Mama Mary po. Good afternoon po, ma'am.